ano ba itong mystery box ito? Well, ito yun. Mystery box. EFS Mystery Box. So, yan. Yari yan dyan. So, this is worth 1,000 pesos. Tapos, plus 199 shipping fee. So, tingnan natin. Isa na natin. Halika, dali. Come here. Isa na natin. Sorry. So, wow! Bale. Ito yung laman. So, wow! Beverage bottle. So, alam ko nasa 500 plus yata yung ito, yung original price na ito. Kung makukuha mo sa 1,000 pesos, 500. Then, ito, socks. Yan, socks. Handkerchief. EFS. Wow. At some t-shirt. Wow! Pwede magamit ito. At ito, alam ko napakamahal na ito. Ito yung price. Pullover. 1,700 siya. So, meron na akong ganito pero ito yung side. So, ito makukuha mo ito lahat sa 1,000 pesos lang. Plus 199 na shipping. Napakasulit. Piruin mo, 1,699. So, ang mystery box, nagko-cost yung laman niya ng 2,000 to 2,500 pesos kada isang box. So, ano pang gusto niyo gawin? Siyempre, order na kayo. So, don't forget to hit like and subscribe to our YouTube channel. Salamat po sa Diyos. Bye-bye!